Matagal ka nagay dito, kuya? 2 months? Taga dito lang ka? Oo, pumunta dito pa rin. Ah, 2 months pa lang. Bakit 2 months pa lang? Eh, dito ako nagtutuloy po. Ah, okay. Ilang taon na ba? First year? Second year? Second year? Third year po. Ah, anong course mo? Oo, gagaling ako pa. Pang ano din, nagtulong. Tulong din na ano, travel. Saan ka nag doon sa binabaan namin kanina. Ha? Kabuyaw. Hmm. Nakapunta na ako dito dati, 2015. Ano yan, summer eh. Wala masyadong tubig. Ngayon po, bago na, may dam po kasi dyan. Kahit po sana, medyo may tubig-tubig. Ah. Oo nga, parang dati wala. Wala pong dam. Pumunta kami dyan, kunti lang yung mga patak-patak. Kaya po dati konti lang din ang pulis na. Ah. Ito na yung minsan po pag sa anak na natin. Oo. Wala pong dam. Tambang ang mukha mo? Ganda. Ganda ba? Ganda. Alam mo yun si ate? Alam mo yun si ate? Ah. Mga friends, bababa na tayo sa Hulugan Falls. Tapos na po tayo mag picture. Ah, paano mo kaya? Russell ano? Russell, Dave, Dale? Russell Dale Fernandez. Anong apelyido? Fernandez? Fernandez. Di ba alam ko? Hindi mo ako ata kay ate. Oo nga, tinanong nila. Pag weekdays may mga pumupunta pa rin, no? Ako na. Ilan lang. Nawalan na unti lang. Bagyo po ba? South po, pag may bagyo. Nalaki din yung tubig dito pag bag. Hindi po. Ano lang po talaga, mayroon po yung daan. Pag nabagyo. Ayun, Christine, ng linggo, Yun po. Puro ulan po hindi kaya po malaking tubig. hindi naman po. Mahirap lang po yung madaan. Tsaka may mga po na nagbabasa. Stephanie, taga sana all na lang talaga ako nito. Ha?
Wow. Ah. Nakaka-dehydrate yung init. Ano mga friends, ang ganda. Wala. Minsan wala nag-viral pa sa Facebook, marami nang bumisita dito, no? Ang ganda kasi. Ayun, no? Oh. Ang ganda. Oh my God. Ang dami ng tao mga friends. Maraming tao. Saan tayo mag-ano dyan? Andiyan na yung saan sila? Ano sila oh? Ang daming tao.